Ito ang Arenas Bypass Road, isang proyektong bypass o circumferential road na nag-uugnay sa tatlong lugar, ang Calasiao, Mangaldan at Dagupan City. Ang layunin nito ay para mabawasan ang trapiko sa mga pangunahing kalsada, ibigay ng mas mabilis at alternatibong ruta para pahusayin ang pagkonekta sa mga bayan, lalo na sa mga kalakalan at transportasyon ng mga produkto. Dahil sa ongoing ang proyektong ito, may estimated budget na umabot ng 1.07 billion piso, pero hindi pa tukoy kung kasama ang ROW o right of way, drainage, street lighting at mga tulay. At ayon sa datos ng DPWH, ang proyektong ito ay matatapos sa taong 2028. Kaya sa bidyong ito, ating bibisitahin ang bypass road na ito para tignan kung hanggang saan ang natapos dito, saan nakadugtong, anong makikita natin dito, at pwede na ba itong daanan ng mga motorista. Kaya tara mga par, samahan niyo akong tuklasin ang proyektong ito. Let's go! Okay, so andito tayo ngayon sa may bayan ng boundary ng Mangaldan at saka Sampabian. So ito yung arko ng Mangaldan. Ngayon, ang gagawin natin mga par, mayroon tayong pupuntahan dito. Kukumustahin natin yung ginagawa nilang bypass road from Mangaldan to Dagupan hanggang sa may Calasiao, Pangasinan. Titignan natin to kung ano yung pinakadulo, kung hanggang saan na yung kanilang nagagawang project dyan sa may bypass road. Pupuntahan natin yung pinakadulo dito sa may Mangaldan at pupuntahan din natin yung dulo sa may Dagupan at saka dun sa may Calasiao. Susubukan natin paliparan itong bypass road na ginagawang ito. So tara mga par, let's go! Sana mga para sa ginagawa nilang iyan, sana makapasok tayo at least makapagpalipad tayo ng drone. Tingnan natin kasi weekdays naman yan, hindi masyadong maraming tao at busy ang mga trabahador na gumagawa dyan ngayon. Bali mga par, ang bypass road na ito ay makakaiwas na sa may bandang bayan ng Mangaldan at bayan ng Dagupan, pati na rin ang bayan dyan sa may Sabunuan. So ito na mga par, kakaliwa na tayo dito. Grabe, solid yellow lane mga par. Bypass road, ang ganda, ang ganda ng pinagbibiladan. Op, diretso. Ginawang ano mga par, ginawang biladan ng mga palay itong bypass road kasi hindi pa naman to ginagamit, hindi pa naman nila na natatapos. Ano dito, mga magsasaka, mga farmers na nagbibilad ng kanilang palay. So tignan natin yung pinakadulo nito. So ang dami nila. Magkabilaan po yung bypass road na ginagawa, pinagbibilidan ng palay dito sa may Mangaldan, Pangasinan. So nakakahiya naman, nadaanan natin yung kanilang palay. So dito tayo sa may gilid dadaan. Hop. Pero kapag natapos to mga par, tignan nyo yung itsura, napakaluwang. Tapos dito sa may bandang kanan at saka kaliwa natin, puro palayan. Ayan, so puro
mga ano pa lang pinaglalagyan nila, pinagpapastulan ng baka, iba kambing. Pag diniretso ito mga par, pag natapos na, diretso ito sa may Dagupan. So yun yung dadaanan natin mamaya. Titignan ulit natin din doon kung ano nang itsura ng bypass road doon sa may bandang Dagupan. Ayan mga par, puro bukid. Grabe, ang haba na pala nito. Pwede na dumaan dito kapag ano kapag mayroong shortcut lang, diretso ng Dagupan. Kaso nga lang ang problema, marami pang bato, hindi pa naaayos. Pero may mga base na mga paro, mayroon ng may lagayan, may nakalagay na semento sa gilid, magkagilid, parehong gilid. Ang haba na pala nitong bypass road na ito. Pero bakit ganoon? Wala nagtatrabaho. Friday naman ngayon. Boss, asing garlami sampot. Asing garlami sampot to ya. Did in lantan. Sige rin. Susubukan ko labat, iba-vlog ko. Ayan, so may napagtanungan natin mga par na lokal dito, naglalakad ang init-init. So malapit na tayo sa may dead end. Yung project nila, sabi dito sa may construction, bypass and diversion road, Dagupan Mangaldan, diversion road Pangasinan. So itong ginagawa na to, dudugtong nga sa Dagupan City. So mayroon pang August 17, 2025 target date of completion. So project date yun. So August wala pa rin, hindi pa natatapos. So ito na ang pinakadulo dito kasi mayroon pang ginagawa doon, fish pan. Medyo nahaharangan ng fish pan. Tapos ito yung tawag dito ilog. Tapos may mga bakawan dito. So dito putol, hindi pa rin na nadudugtong. Baka kailangan pa nilang ayusin maigi kasi siyempre tubig yan ilog yan mismo mga par. Ilog yan, dumudugtong sa mga ibang mga fish pan. So pag natakpan yan, yung iba talaga matutuyot, mawawala ng tubig kasi dito nakarelay yung mga fish pan na nakadugtong sila dito. Okay, so ito yung pinakadulo dito sa may Mangaldan, Pangasinan. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. So tama nga yung nakita ko. So itong nandito sa may fish pan, dito sa may putol mga par, ito yung dudugtong sa may bypass road ng Dagupan. Tapos ito namang yung nandito sa may bandang kaliwa papunta doon, yan po yung Padagupan sa may Bunuan lalabas, yung dudugtong sa may Kalasyaw. Titignan din natin kung hanggang saan ba yung dugtungan nung sa may Kalasyaw. So tara mga par, let's go! I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Ayan, so walang nagtatrabaho ngayon mga par. So dyan mismo yung dugtong noong sa may Kalasyaw. Maganda mga par pag natapos tong daanan na to.
kasi ang daming mga maiiwasan na, tas mapapabilis na ang biyahe papunta ng Dagupan at saka sa Kalasyaw. So mabilis na, baka siguro kung dati 1 oras, 1.5, ngayon baka siguro 30 minutes na lang nandun ka na sa Kalasyaw. Hindi ka na mapiperwisyo sa traffic. Tapos ayan kabundukan dyan sa may bandang La Union. Alright mga par, so nakalabas na tayo sa may bypass road. Ngayon pupunta naman tayo sa may bayan ng Dagupan. Ayan, so titingnan natin mga par yung doon naman sa may bypass road na simento na, pero hindi na natin didiretsuhin yung Dagupan dahil nakita naman na natin sa drone kung yung pinakadulo niya. So malapit na nang maidugtong yung Mangaldan at saka Dagupan bypass road. Alright, so ito na mga par, ito na yung bypass road. Ito yung kadugtong doon sa may Dagupan pa yan, dire-diretso. So ito yung kadugtong nung kanina naputol. Tapos ngayon pupuntahan natin itong nandito sa may kabila, itong bypass road dito. So tara, tingnan natin. Ngayon may mga 4 wheels na rin na dumaraan dito sa may bypass road dito sa may Dagupan, Kalasyaw. Oh yun, putol na rin pala. Ay, shortcut pala yan. Shortcut pala yun. So ito hanggang dito lang. Ayun yung kadugtong ng Kalasyaw mga par. Wala naman natang daanan dyan, tingnan natin. Hindi naman nata pwede dumaan dito kasi putol. Ayan, so ito yung putol. So sa kabila mga par, dyan yung Kalasyaw bypass road. Mga par, so pag yung nakikita hindi pa din pala tapos yung sa may Kalasyaw, yung padugtong sa may Buod. Ayan mga par, puro pa lahat, puro bato. So wala pa rin mga nagtatrabaho. Wala namang holiday ngayon. So ayan mga par, kung nakikita nyo yan, yung guhit niya, ayan, mahaba. Yan na po yung bypass road dyan sa may Kalasyaw. So kung matapos man lang itong mga bypass road na ito, parang bibilis na ang biyahe ng mga papuntang mga bayan-bayan dito sa may Pangasinan. Marami ng mga pinapatayong bypass road dito sa Pangasinan at mayroon na rin sa may San Carlos tsaka sa Manasiki. Okay, so ayan mga par, nasaksihan natin kung gaano kaganda ang mga ginagawa ng mga gobyerno, mga bypass road. Sana suportahan pa rin natin sila kahit mga maraming issue na nangyayari, para sa kinabukasan din naman natin yan pag natapos. Okay, alright, let's go!